Kapag ika'y nagkakasakit, kapag kalaro'y nagkakagalit, kapag lunas ang hanap mo, panalangin ang kailangan mo. Bakit kailangan mag-pray? Tanong ko kay Mami, ang tanong ko kay Mami. Bakit kailangan mag-pray? Ang tanong ko kay Daddy, ang tanong ko kay Daddy. Marami raw ang blessings na darating. Ito ang sagot nila sa akin. Tayo'y kailangan mag-pray. Ang sabi ni Mami, ang sabi ni Mami. Tayo'y kailangan mag-pray. Ang sabi ni Daddy, ang sabi ni Daddy. Marami raw ang blessings na darating. Buong pamilya ay pagpapalain. Okay lang, okay lang. First Peter chapter 4 verses 10 to 11. Aramaten ko mati tunggal maysa iti bukod na sagot nga inawat na iti Diyos amay pa iti pagimbagan iti pada na tao kas naimbag nga agay-aywan kadag iti naduma-duma a parabor nga hengted iti Diyos. Siya sino man ang mga saba masapul nga ikasaba na iti sao ti Diyos. Siya sino man nga agserbi masapul nga agserbi babaen iti pigsa nga hengted iti Diyos kenkwana. Iti kasta iti amin na banag maidaydayo kuma iti Diyos babaen ken Jesu-Kristo nga daan iti dayag ken panakabalin iti agnanayon nga awan inggana iti sao iti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang Ebanghelyo mula sa Mateo chapter 13, verses 1 to 9 at ilipat ng 18 to 23 at ganito po ang sinasabi. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Dahil sa dami ng taong lumapit sa kanya, sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Tumayo naman sa dalampasigan ng mga tao at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. Ganito ang sinabi niya, may isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang nalaglag sa mabatong lupa. Dahil manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhi. Ngunit natuyo agad ang mga ito dahil mabilad sa matinding init ng araw. Palibhasa ay mababaw ang ugat. May mga binhi namang nalaglag sa may matitinik na halamanan o halaman. Lumago ang halamang ito at sinakal ang mga binhing tumubo doon. Ngunit ang mga binhing nahasik sa matabang lupa ay namunga, may tig-100, may tig-60 at may tig-30, makinig ang may pandinig. Pakinggan ninyo ang kahulugan ng talinhaga tungkol sa manghahasik. Kapag ang isang tao ay dumirinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan.
Dumarating ang masama at agad inaalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Ang katulad naman ng binhing nalaglag sa mabatong lupa ay mga taong dumirinig ng mensahe, kaagad at masaya niya itong tinanggap, ngunit di tumino ang mensahe sa kanyang puso. Sandali lamang itong nanatili at pagdating ng mga kapighatian at pagsubok, dahil sa mensahe, agad siyang tumalikod sa kanyang pananampalataya. Ang binhi namang nahulog sa may damuhang matinik na halaman ay naglalarawan ng mga taong dumirinig ng mensahe, ngunit dahil sa pagkabalisa sa maraming mga bagay at pagkahumaling sa kayamanan, ang mensahe ay nawalan ng puwang sa kanyang puso o sa kanilang puso at ito ay hindi nagkaroon ng bunga sa taong iyon. At ang katulad naman ng binhing napahasik sa matabang lupa ay mga taong dumirinig at umunawang mabuti sa mensahe, kaya't ito ay namunga ng masagana o sagana, may tig sa 100, may tig-60 at tig-30. Ang Ebanghelyo ng Diyos. And my love
Thank you, choir. Once again, good morning. Naimbag agsapa kada kayo aming kakabsat. Ti pangarig iti agmulmula ti bukel uno bin-i ken ti daga. The parable of the sower, the seed, and the soil. Noong 2012, may isang babae sa istasyon ng train sa Washington, D.C. ang nakapansin sa isang binata doon sa dingding. At yung binatang to may daladalang violin. Mukha siyang pulubi. Ang gulo-gulo ng kanyang buhok. Medyo luma yung kanyang damit. Walang pumapansin sa kanya. Habang tumutugtog, may ilan nagbibigay ng barya. 45 minutes siyang tumugtog. 6 lamang tumigil. At halos $32 ang kanyang naipon. Ang hindi nila alam, yung binatang nagtumutugtog na iyon ay ang isa sa pinaka magaling na tumutugtog ng violin sa buong mundo. Siya si Stradivarius na nagkakahalaga ng $3.5 million yung kanyang tinugtog sa isang teatro. 3 araw bago nun, puno ang isang teatro sa Boston kung saan ang bawat upuan ay nagkakalaga ng $100. At punong-puno yung teatro kung saan siya tumugtog ng parehong musika na kung saan sold out ang ticket, nagkakalagang $3.5 million. Ang talento ay pareho. Ang instrumento ay pareho. Ngunit ang lupa ay iba. Grabe, no? Same violin, same instrument, same person, same music, played on different places. Magkaiba ang resulta. Nung tinugtog niya ito sa teatro, nakaipon siya ng $3.5 million. Pero nung nagsuot siya ng ordinaryong suot at sa ibang lugar siya tumugtog, $32 lang. Mga kapatid, si Jesus ay nagsalita tungkol sa lupa. Ngunit hindi siya nagsasalta tungkol sa pagsasaka. Nagsasalta siya tungkol sa pagiging katiwala, tungkol sa kung ano ang mangyayari kapag ang salita ng Diyos at ang mga kaloob ng Diyos ay tumama sa lupa ng ating mga buhay. Ngayon, habang pinagpapatuloy natin ang ating pagdiriwang ng buwan ng pagiging katiwala or Stewardship Month, ating tatalakayin ngayon kung anong kahulugan ng pagiging isang oikonomos. Ano nga ba ulit ang oikonomos? Faithful and obedient na katiwala. Isang tagapamahala ng sambahayan. Tapat na katiwala. Ng mga talentong ipinagkatiwala sa atin. Ang ating tema ngayon, oikonomos, tapat at masunuring katiwala ng mga talento. Tapat at masunuring katiwala ng ating mga talento. Mga kapatid,
Ang isang tapat at masunuring katiwala ay kinikilala ang kaloob. A faithful and obedient steward of talent recognizes the blessing, recognizes the grace. Kinikilala ang kaloob. Sabi nga natin last week sa sermon at alam nyo ba, ang oikonomos ay salitang Grego. Galing ito sa dalawang salitang Grego na oikos at nomos. Oikos is house, nomos is steward. So ang oikonomos ay katiwala ng sambahayan. Literal na nangangahulugan na tagapamahala ng sambahayan. Isang taong pinagkatiwalaan ng mga yamang pag-aari ng iba. Sa Mateo 25, ang talinghaga ng mga talento ay gumagamit ng eksaktong salitang ito. Ngunit, sa ating leksyon, Matthew chapter 13, binibigyan tayo ni Jesus ng kasangkapan para malaman ang kalagayan ng ating pagiging katiwala. Ito nga, binigay niya sa atin ang the parable of the sower, ang talinghaga ng manghahasik. Pansinin natin mga kapatid ang isang bagay na napakalaga. The sower o ang manghahasik ay naghasik ng labis-labis. The sower sowed the seeds so lavishly. Labis-labis ang mga butong inihasik niya. Hindi niya sinusubok muna ang lupa. Pinagkakalat niya ang binhi sa daan, sa batuhan, sa lupang matinik, at sa mabuting lupa. Mga kapatid, ito ang biyaya. Ang Diyos ay nagbibigay ng kanyang salita at kanyang mga kaloob nang walang pinipili. Hindi niya sinasabi, si Jomar, teacher ito, magaling din kumanta, magandang pagbabasa niya ng Ilocano. Teka nga, bibigyan ko siya ng 1,000. Ay, ito si Aw. Maganda. Kaya lang kulang sa height. Pero, dahil tapat to, bibigyan ko rin ng 1,000. Ito si Flor. Medyo may kaya na yan eh. $30 lang bibigay ko sa kanya. Si Lucia. Lagi-lagi sa every Sunday nasa church yan. Yun nga lang minsan nagwo-walk out. Wag na nga. Hindi ganon ang Panginoon. When God gives His blessings, He gives overflowing blessings. Hindi ka niya tinitingnan kung sino ka. Hindi niya tinitingnan kung mayaman ka, mahirap ka. Hindi niya tinitingnan kung matangkad ka, maliit ka. Hindi niya tinitingnan kung may pinag-aaralan ka, wala. Hindi niya tinitingnan kung every Sunday ka sa church. Oh, hindi. Anong sabi ni Jesus? Kapag nagpaulan ang Diyos, lahat nauulanan. Hindi yung ako, dahil ako'y pastor, tapos si Ate Dulce, asawa ng pastor, teka, mas bibigyan ko ng blessing yung pastor. Si Dulce, asawa siya ng pastor. Mas konti bibigay ko sa kanya. Mas nadamihan ko na lang bibigay ko kay Orly. Hindi ganon.
When God showers His blessings, lahat. At labis-labis. We all receive the same blessing. Sa ating teksto, ipinagkakalat niya ang binhi sa daan, sa batuhan, sa mga matinik na lugar, at sa mabuting lupa. Ito ang biyaya, sabi ko kanina. Ang Diyos ay nagbibigay ng kanyang salita at kanyang mga kaloob ng walang pinipili. Ngunit ipiniliwanag ni Jesus na isa lamang lupa ang nagbubunga. Ang nakarinig ng salita at nakakaunawa na tunay na nagbubunga at nag-aani, sa isang kaso ay 100 ulit, sa isa ay 60 at sa isa ay 30. We all receive the same blessing. However, it depends on how we receive that blessing. It depends on how we use that blessing. It depends on how we manage God's blessing. Pare-pareho tayong pinagpapala ng Diyos. Depende nga lang kung paano natin minamanage ang pagpapala. Ang daan ay kumakatawan sa mga nakarinig, ngunit hindi nakakaunawa. Sabi na ating leksyon, yung mga binhi, mga buto, mga na dumapo sa daan, naaapakan, tinutukan ng mga ibon, kinukuha ni Satanas ang salita. Ang batuhan ay tumanggap ng may kagalakan, ngunit walang ugat. Kapag dumating ang paghirap, sila ay natutuyo. Ang mga tinik ay silang mga nakarinig ng salita, ngunit ang mga pag-aalala sa sanlibutan at ang daya ng kayamanan ay sumisikip sa salita. Mga kapatid, ang pagkakaiba hindi ang binhi. Pare-pareho ang binhing binibigay sa atin ng Diyos. Pare-pareho ang biyaya na binibigay sa atin ng Diyos. Ang pagkakaiba ay ang lupa. Ang pagkakaiba ay ang lupa. Ang tapat na oikonomos, ang tapat na katiwala hindi nagrereklamo sa binhing natanggap. Inaalagaan niya ang lupa ng kanyang sariling puso. Nakikita mo bang yung mga talento bilang kaloob ng Diyos na kailangan mong pamahalaan? O nakikita mo mga biyaya ng Diyos sa iyo na kailangan mong itago? Ang oikonomos, ang tapat na katiwala nagsasabi, hindi ito sa akin. Ito ay hiram mula sa Panginoon. Kailangan ko itong pagyamanin. Kailangan ko itong pagyamanin. Pangalawa, mga kapatid, mula sa 1 Peter chapter 4, verses 10 to 11, ang oikonomos, ang tapat na katiwala, ay namamahala ng may biyaya. Inilapat ni Pedro ang konsepto ng oikonomos sa iglesia. Sabi niya, kayo'y maging mabubuting katiwala ng iba't ibang biyaya ng Diyos. Be faithful stewards of the blessings or the grace of God. Dalawang bagay ang kapansin-pansin sa ating leksyon, mga kapatid. Una, ang biyaya ay ibang-iba. We have different gifts. We receive different blessings. Ang Greek word na ginamit dito ay poikilos. Ibig sabihin, maraming kulay, iba-iba, magkakaiba. Ang Diyos ay hindi gumagawa ng mass-produced na mga katiwala. O di kaya hindi ito generic product. Ang kaloob ng Diyos ay custom-fitted para sa iyo, para sa bawat isa.
Hindi tayo pare-pareho or hindi magkakapareho ang mga biyayang tinanggap natin. Hindi magkakapareho ang talentong tinanggap natin. Hindi magkakapareho ang kakayanang pinagkaloob sa atin ng Diyos. We each of us receive different gifts, different grace, different blessings. And those grace, those gifts, those blessings were custom fitted for us. Talagang nung binigyan tayo ng Diyos ng biyaya, akmang-akma para sa atin yung biyayang pinakalob niya. Maalala nyo yung kwento ng dalawa, ng baka at ng kalabaw? Nung bata tayo, maalala nyo yun? Si baka at kalabaw naligo sa ilog. Hindi alam ito ng kanilang amo. Tumakas sila. Ayon sa kwento, hinubad nila yung kanilang damit o di kaya yung skin para maligo. Nang biglang narinig nila, paparating ang kanilang amo, nako, natakot sila. Nagmamadali silang umahon at nagbihis. Yun nga lang, nagkapalit sila ng damit. Kaya't yung isa, mas maluwag, yung isa naman, mas masikip. Kasi nagkapalit sila ng damit. Mga kapatid, hindi tayo kagaya ng baka at kalabaw. Ang biyayang ipinagkaloob sa atin na hindi maluwag, hindi rin masikip. Ang biyayang pinagkaloob sa atin ng Diyos ay custom fitted para sa atin. Ang violinist ay tumatanggap ng violin. Ang drummer tumatanggap ng tambol. Ang pianista tumatanggap ng keyboard o piano. Mga kapatid, we receive, or each of us receive, our custom-fitted gift, blessing or grace. The only thing is, we need to use whatever gift, whatever blessing, whatever talent, whatever grace we receive properly. Kapag ang biyayang pinakalob sa iyo ay kakayanang tumugtog ng violin, gamitin mo yun para sa kalwaltian ng Diyos. Huwag mong piliting tumugtog ng ibang instrumento kung hindi yun ang pinagkaloob sa iyo ng Diyos. Kung ang talentong pinagkaloob sa iyo ay sumayaw at hindi kumanta, huwag mo piliting kumanta. Baka magiging kagaya kayo kay Pastor Joey na 109. Minsan di 109, 110 pa. Sabi ko nga sa inyo noon nung bata ako, nung nasa Sunday school ako, sa children's choir, gustong-gusto kong sumama sa children's choir. At gustong-gusto kong nasa harapan pa. Maliit pa naman ako noon. Ngayon, hindi ako malaki. Napakalaki. Maliit ako noon, payat pa, parang patpat. Kung makita nyo lang mga picture ko nung bata ako, hanggang nung naging MYF ako, parang kawayan. Tumangkad ako pero payat.
Mas pwede pa kay JJ. So, kaya lang, gustong-gusto kong kumanta. Doon pa ako sa harapan. At kapag kumakanta na kami, naku, todo bigay. Sabi ng diakonesa namin, Joey, anak, huwag mong lakasan ha. Kasi, sabi nga ng mama ko noon, nung bata ako, kapag kumakanta ko sa bahay, ano ba yan? Para kang umiiyak na kalabaw. O di kaya parang palaka na natubigan. Sintonado ako noon. Awa ng Diyos, dahil di ako sumuko, pinagbigyan naman ng Panginoon ng kagustuhan kong kumanta. Inayos naman niya ng konti. Pero singing, hindi yun ang primary gift ko. Hindi yun ang primary gift na kaloob ng Diyos sa akin. Later on, I discovered that the primary gift that God has bestowed upon me, that the Spirit has bestowed upon me is teaching, pagtuturo, hindi pagkanta. Be that as it may, magkaganon pa man, dahil sa medyo inayos naman ng Diyos ang aking sintugis na boses, ginagamit ko pa rin, all for His glory. Pansinin niyo yung sinabi ko, all for His glory. Ang pagiging katiwala ay paglilingkod, hindi pagpapalaganap ng sarili. Sabi ni Pedro, pinamamahalaan natin ang mga ito para sa kapakanan ng iba. Ang mga kaloob na binibigay para sa katawan, hindi para sa pagtatayo ng personal na imperyo. Ang pagsasalta ay magasalta na parang sinalta ang mga saltang mula sa Diyos. Ang naglilingkod ay maglingkod na sa lakas na binibigay ng Diyos para sa Diyos. Mga kapatid, kahit ang ating paglilingkod ay nangangailangan ng lakas galing sa Diyos, ang oikonomos ay hindi kumikilos sa kanyang sariling kakayanan. Ang tagapamahala ay umaasa sa mga yaman ng Panginoon. Kapag naglilingkod ka, hindi mo pinapatunayan ang iyong halaga, na mamahagi ka ng kanyang biyaya. At sa verse 11, ang conclusion ni Pedro ay ganito. Ang conclusion ni Pedro ay pagsamba. Sabi niya, upang sa lahat ng bagay ay malwalhati ang Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. We use our gifts, we use our talents for the glory of God. For the glory of Christ. Hindi natin ginagamit ang ating talento upang tayo'y sumikat. Hindi natin ginagamit ang ating talento upang tayo'y papurihan. Hindi natin ginagamit ang ating kakayanan upang tayo'y makilala. Instead, sabi ni Pedro, gamitin natin ang ating kakayanan, gamitin natin ang kaloob sa atin, gamitin natin ang ating yaman, gamitin natin ang anumang pinagkaloob ng Diyos sa atin para sa Panginoon. All for the glory of God. Sabi nga, more of you, Lord, and less of me. More of you, Lord, and less of me. Panghuli, ang oikonomos o katiwala ay nagbubunga na nananatili. A good steward produces fruit that lasts. Hindi pinuri ni Jesus ang lupa dahil sa damdamin nito. Pinuri niya ito dahil sa bunga nito.
Sabi, yung matabang lupa, yung magandang lupa, nag-produce to ng 100 times, 60 times, 30 times. Sa konteksto ng agrikultura kung saan ang 7 ulit ay tinuturing ng napakarami. Ang mga numering to ay kahanga-hanga. Ito ay supernatural na pagdami. At si Pedro ay nagtapos sa parehong direksyon. Sa kanya ang kalwalhatian at ang kapangyarihan magpakailanman. Mga kapatid, ang bunga ng tapat ng pagiging katiwala ay kalwalhatian. The fruit of a faithful steward is doxology. Kalwalhatian na binibigay sa Diyos. Kaya ano ang praktikal na kahulugan nito? Mga kapatid, pansinin natin ang mga klaseng lupa na dinapuan ng mga binhi. Ang daanan, nakarinig tungkol sa pagiging katiwala at hindi pinansin. Ang kanyang sinasabi, yan ay para sa ibang tao, hindi para sa akin yan. Yung sa batuhan, nasabi, uy, stewardship month ngayon. Ngunit walang lalim. Pagsapit ng Joyful Giving Sunday, absent. O di kaya, pagsapit ng Joyful Giving Sunday Special Offering, pinili yung pinakamababang na sa wallet, yun ang nilagay. Nakalimutan niya, ay kailangan ko palang ibigay ang lahat. Ang matinik na lupa ay nais maging katiwala. Ngunit nung dumating ang mga problema, dumating ang mga pagsubok, dumating konting kagipitan, wala na. Ba't ako magbibigay? Halos wala nga akong pambili ng gamot ko eh. Ba't ako magbibigay? Halos kulang nga yung pampasweldo ko sa alalay ko eh. Ni kulang nga ang pampasweldo ko sa tagalaba ko eh. Ba't ako magbibigay? Kulang nga pang tuition ng anak ko eh. Yung mabuting lupa, siya yung nagsasabing, tumanggap ako ng biyaya, pamamahalaan ko ang biyayang ito, at ang resulta ay pag-aari ng Diyos. Ibibigay ko ang lahat sa Kanya. Ang oikonomos ay hindi sinusukat ang tagumpay sa pamamagitan ng paghahambing. Hindi mo kailangan maging si Joshua Bell na tumugtog ng violin at kumita ng mahigit 3 milyong dolyar. Kailangan mo lang maging tapat sa iyong talento. Ano mang talentong binigay ng Diyos sa iyo. Mga kapatid, anong lupa ang iyong pipiliin ngayon? Si Joshua Bell ay tumugtog ng parehong violin, parehong musika, sa subway at sa concert hall. Ang pagkakaiba ay ang kapaligiran, ang lupa. Ngayong umaga, hindi hinihingi ni Jesus na magbunga ka ng wala kang binhi. Hinihingi niya na alagaan mo ang lupa ng iyong puso. Magiging oikonomos ka bang kikilala sa kaloob? Kilalanin ang iyong mga talento ay biyaya ng Diyos, hindi iyong tagumpay. Maging oikonomos ka bang pamamahala ng may biyaya? Maglingkod sa iba, hindi sa sarili, sa lakas na binibigay ng Diyos. Magiging oikonomos ka bang nagbubunga ng
nananatili. Upang kapag bumalik ang Panginoon, makikita niya ang katapatan at sasabihin sa iyo, mabuti at tapat na lingkod, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Anong lupa ka? Mabato or daan na matigas? Mabato, madamot matinik, o matabang lupa? Di ako pwedeng mamili para sa inyo. Pero sa ganang akin, ang panalangin ko, Lord, make me a good soil. Lord, gawin mo kong mabuting lupa. Tulungan mo kong mabuting katiwala sa biyayang kaloob mo sa akin. Tulungan mo ko upang sa ganon, maibalik ko sa iyo ang lahat ng kalwalatian para sa iyo lang. Ang binhi, ang biyaya ay nasa iyo na. Pinagpapala ka ng Diyos. Ang kaloob ay binigay na sa iyo. Ang tanong ay kung ano, ang tanong ay hindi kung anong meron ka, kundi paano mo gagamitin ang kaloob, ang biyaya, ang talentong galing sa Diyos para sa iyo. Next Sunday, friends, we'll be having our commitment form, stewardship card. Checkan natin kung anong talent ang meron tayo. Kung anong ministry ng iglesia ang gusto nating salihan. Ang panalangin ko ay ngayon pa lang, pag-isipan na natin maigi. Ipanalangin na natin. Hilingin natin sa Panginoon, Lord, tulungan mo kong mag-decide. Guide me upang sa ganon, sa darating na linggo, ay ma-check ko kung ano talaga ang gusto mo para sa akin. Ganon din, next Sunday, we'll be having our special offering. Hindi ko sinasabing magbigay kayo ng todo-todo. Ang panalangin ko ay, nawa, patuloy tayong hipuin ng Diyos upang sa ganon, ang ating may pagkaloob ay ang tunay na galing sa ating puso. Tunay na galing sa ating puso, hindi sa kung ano lang ang gusto. Good morning, friends. God bless us all. Panangipay kadagiti sagsagot.
biyaya mo ang mga to sa amin. Pinagkakatiwala namin ito. O pinagkatiwala mo ito sa amin at ngayon, binabalik namin ito sa iyo. Gamitin mo mga to, Panginoon, upang sa ganun, mas marami pang taong makarinig sa iyong mensahe at Ebanghelyo. Upang sa ganun, mas marami pa ang makarandam sa iyong paghahari dito sa lupa. Paspasan mo mga kapatid, mga anak na nagsiyatong sa mga to. Patuloy naman nilang matanggap ang siksik, digdig, maapaw na biyaya, pagpapala. Patuloy mo kaming gamitin at gawing oikonomos, tapat at masunuring tagapamahala ng lahat ng iyong pinagkatiwala sa amin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Mga kapatid, tulad ng announcement kanina, next Sunday we'll be having our Joyful Giving Special Offering. At sa last Sunday naman po, actually nung May pa dapat ito pero nakaligtaan natin, we'll be having our Miracle Offering. Ano naman ang Miracle Offering? May box po tayo dito, Miracle Offering. Ito po yung offering ng buong simbahan sa buong mundo. All Methodist churches all over the world are giving this special offering. Para saan to? Para sa mga suporta sa lahat ng mga estudyanteng pastor at diakonisa sa buong mundo. Kumbaga dito nagagaling yung scholarship aid sa lahat ng mga nagpapastor at nagdiakonesa sa buong mundo. So, we'll be having our miracle offering on the last Sunday of the month. For the meantime, next Sunday, we'll be giving our special offering for our Joyful Giving Stewardship Month celebration. Awitin natin ngayon ang ating panghuling himno. Yang muday tabyak mo
of our hymn, or the third stanza of our hymn, friends. This time, I invite you to come kneel at the altar of the Lord. Sa lahat ng mga may special prayer concerns dito po, sa lahat ng mga may sakit at gustong humingi ng prayer for healing dito. Prayer for healing, other special concerns dito. Our intercessors will be here to pray for you. Let us now sing the third stanza of our hymn. Kami humaharap sa iyo, O Diyos, sa sandaling ito. Dala ang iba't ibang panalangin. Nakikita mo, O Diyos, ang iyong mga anak na nakaluhod sa iyong harapan. Pakinggan, O Diyos, ang kanilang mga dalangin. Samahan ang mga intercessor, O Diyos, na sa kanila'y nananalangin sa sandaling ito, O Diyos. Alam niyo po ang panalangin ng bawat isa. Ganun din sa mga kasamahan namin na nakaupo, nakayupo, nananalangin din ng taimtim, O Diyos, at maging mga kasama namin sa online na nananalangin. Bawat isa, O Diyos, ay mayroong idinudulog. Sa aming pagdulog, may kapanatagan, may assurance, sapagkat alam namin, Panginoon, na kayo ang Diyos na nakikinig sa aming mga dalangin. O Lord, sa aming pagtatapos sa pagsambang ito, ito'y magpapatuloy sa aming paglabas sa sanktuaryong ito. Magpapatuloy, Panginoon, sa aming pamumuhay at tulungan niyo po kami na maisapamuhay ang mensaheng aming napakinggan, O Diyos, sa araw na ito. Tulungan niyo po kami na maging mabuting katiwala sa mga talento, sa mga pagpapala na inyong ipinagkatiwala sa bawat isa sa amin, Panginoon. At tulungan niyo po kami ng mga bagay na ito, Panginoon, ay mapasagana. Ang mga bagay na ito, Panginoon, ay magbunga ng papuri at pagluwalhati sa inyong dakilang pangalan, O Diyos. Gawin niyo po kaming mapagpakumbaba. Gawin niyo po kami, Panginoon, na maging tapat na inyong lingkod, maging tapat na inyong anak, maging tapat na katiwala. Linisin niyo kami, O Diyos. Patawarin niyo po kami sa aming nagawang kasalanan. Tulungan niyo po kami at puspusin mo nawa kami ng inyong banal na diwa sa aming pamumuhay sa bawat araw, Panginoon. Minsan pa, pakinggan ang aming mga dalangin. Alam namin, Panginoon, na nariyan kayo kasama namin.
Diyos, ay aming hinihiling ng may kapakumbabaan, ng puno ng pasasalamat, at may pagtitiwala sa pangalan ni Jesus, naming tagapagligtas, sa pangalan ni Jesus, naming kaibigan, sa pangalan ni Jesus, na aming kasama. Amen. Laramid lumay paay kani Jesus mabendisyonan nupay nunano mo dawaten na ti kaimbagan nga adda ken ka. Mga kapatid, God is good. He's so good. Napakabuti ng Diyos. At sa kanyang kabutihan, nais niya, tanggapin mo ang siksik, liglig, umaapaw na biyaya at pagpapala. Sa kanyang kabutihan, nais niya, tanggapin mo ang iyong kagalingan. Sa kanyang kabutihan, nais niya na tanggapin mo ang katugunan sa iyong mga pangangailangan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, tanggapin ang biyaya at pagpapala. Tanggapin ang katugunan sa inyong mga kahilingan, panalangin. Tanggapin ang kagalingan sa masakit na nararamdaman. Amen at amen.